Hello guys, ito ang aking DIY burger. Ayan, ito ang aking hapunan ngayon, burger. Ayan o. At ito yung inano ko o. DIY burger. At wala kong patties, ito yung gagawin kong pinakang patties niya, yung chicken luncheon meat. Yun o. Wow! Tingnan nyo mamaya ang aking DIY burger. So guys, start tayo ng paggawa ng burger. Ito yung aking ininit na burger buns. Lagyan natin ng mayonnaise. Tapos ito yung pinakang ano natin, patties. Yan o. Yun o. Meron tayong ketchup syempre. Lagyan natin ketchup. At meron tayong kamatis. Wow! Lettuce. Meron na tayong burger. Yan. Tsaka nakalimutan ko pala. Ito. Yung ating cheese. Ayan o. Ulala! Big Mac! Ito yung tinatawag na Big Mac DIY. Ayan. Lagay ulit tayo ng cheese. Mayonnaise. At ito yung pinakang patties ko. Lagyan natin ng konting ketchup. Lagyan natin ng lettuce, kamatis, at syempre itong cheese, hindi matanggal, dumikit na. Yun o. Bago pag dikitin natin, yun. Big Mac to, Big Mac. Ganito lang guys ang DIY na Big Mac o burger. Hapunan ko to, hapunan. Malinis kamay ko ha. Hugas tayo siyempre pagkain to eh. Cheese, maraming gulay. Ayan. Para mas yummy. Yun. Wala akong burger patties, ito lang ginagamit ko. Ano lang to, experiment. Diba? Ketchup. Uy, marami yung ketchup. Oh no! At ito yung cheese. At ito yung lettuce. Diba? Yummy! Tingnan nyo guys. So ito na yung aking DIY na burger. Yan! Sarap nito.
hapunan. Ito ang aking mukbang ngayon. A few moments later. So, ayan na guys, ang aking DIY na Big Mac. Wow! Sarap! Nice. Yan o. Woohoo! Yummy! Oh, diba? So, kakain ako ha? Hello guys! Ito na yung aking DIY na burger. Kakain ako. Ito yung aking pinakanghapunan. Kusa, bira. Eh, Oh. pero babi. Woo! Rasa. Paano to kagatin ko sa unang kagat pa? Yummy. Pwede! Sobra. Sarap pa. Ayos ah. Parang tunay. Talo pa yung ano. Wow! Sarap. Nice. Umaapaw sa sarap. Oh, kain tayo guys ha. Ito yung aking content. DIY burger. Ayos naman. Sarap.